ngayon kay Balong. Sa tanyo. Sa tanyo barangay. Kay kapitan nyo, tingnan ko sa kami. Kaya po sa tanyo kayo ni Kamo. Sabi ng Victor sa Lalila, muli. Nagkami ka nga, Victor sa Lalila. Okay. Sabi, tato. Bukas kanya, itagin mo mga sabi. Kasi bukas, walang pindar niya. Wala naman po ng tingin. May sabaw! Bakit pa? Opa, kabalik mo na eh. Hoy! Alam pa rin mali yan! Ati ba tara kayo yung mga sana bubuhat? Bukas habang? Tayo? Hala!